Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kakoy. Taong 1973. Colago, Abra. Napapalibutan ng mga kabundukan ng Colago. Bibihira ang mga taong naninirahan dito, gawa ng hindi basta-basta ang pamumuhay sa lugar. Mapanganib ding manirahan dito ng nag-iisa sa kadahilan ng talamak noon ng pagdaan ng mga mamamatay tao sa kalsada. Minsan nga, may mga parte nito ang naging tapunan ng labi kung saan lahat ng mga biktima hindi na nakikilala pa. At sa halip na bigyan ito ng magandang libing, pinipili ng mga taong nakakakita rito na ilibing yun sa lugar kung saan nila ito natagpuan. Sa pamamagitan nito, wala nang makakaalam ukol sa mga naging pag-iral ng bangkay. Ngunit dahil sa ginawa nilang yon, kung kaya't dumami ng dumami ang mga ligaw na kaluluwa. Malaki ang naging epekto nito sa mga taong nakatira sa malalapit na baryo, lalo na sa baryong kaharap ng lugar nila Kakoy. Ayon sa mga tao roon, hindi na sila dumadaan doon kapag sumasapit ang 3:00 ng hapon sa kadahilan ng nararamdaman nila ang bigat ng salot sa paligid. May mga naririnig din silang iyak, paghingi ng tulong ng mga tao at kung ano-ano pa. Makailang beses na rin nilang sinubukang hanapin ang mga ito, pero wala silang nakitang kahit na anong bakas. Dagdag pa ng mga ito na mas tumitindi ang mga pangyayari kapag sumasapit ang gabi. Hindi lang kasi bastang pagpaparamdamang nararanasan nila sa lugar. Gawa ng maliban sa mga nakakapangilabot na ingay na kanilang naririnig, sinasabayan din ito ng mga pagpaparamdam. Minsan, kapag may mga nakasakay sa sasakyan, sumasabay doon ang kaluluwa at magpapatuloy ang pagsama nito hanggang sa makarating sila sa karatig baryo. Takaw disgrasya ang ganoong pangyayari. Gawa ng sa sandaling makita ito ng nagmamaneho, paniguradong pangingibabawan nito ng takot. At sa oras na nasa ganun siyang kalagayan, wala siyang ibang gagawin at iisipin kundi ang makaligtas at mabuhay. Bahala na ako noong mangyari sa kanilang mga kasama. Ang importante makalayo sila sa lugar. Dahil sa ganoong sitwasyon, marami sa mga mananakay ang nauhulog at hindi na nakikita pa. Makailang beses man nila itong balikan pero pakiramdam nila, naglaho na lamang yon na parang bula. Kaya naman magmula nang mangyari ang ganoong mga bagay, sinikap ng mga baryo na iwasan ang lugar. Subalit para kay Kakoy at sa kanyang pamilya, hindi ang mga kaluluwa ang problema, bagkus ang mga tao na hindi marunong makaunawa sa kanila. Taliwas sa mga ordinaryong tao, sila lamang ang katangi-tanging pamilya na nakatira sa lugar na kinakatakutan ng mga ito. Wala mang mga kapitbahay sa lugar na yon, masaya umanong manirahan doon. Pagtatapat pa niya na, bukod sa malawak na lupain na walang nagmamay-ari, kompleto rin ang kanilang mga pangangailangan, kagaya ng tubig na maiinom, mga ligaw na bungang kahoy na mapagkukunan nila ng pagkain, at mga galang hayop na madali nilang nabibitag kapag sila'y nangangaso. Bagay para ituring nilang paraiso ang lugar sa kabila ng napakaraming istoryang kumakalat ukol dito. Nabanggit din ni Kakoy na aminado siya sa ganoong kalagayan ng lugar nila, kaya naman hindi na siya nagugulat kapag may mga nakikita siyang nilalang na naghuhukay sa lupa kapag gabi. Ayon sa kanya na, ang kalimitan niyang nakikita sa lugar ay mga balbal na naghahanap ng pagkain. Sa oras na maramdaman ng mga ito ang kanyang presensya, para itong mga galang hayop na mabibilis na nagsisipulasan para magtago. Ganun at ganun ang ginagawa ng mga ito nang sa gayoy makaiwas sa tiyak na problema. Dagdag pa niya na, ordinaryo na lamang para sa mga ito ang matakot sa kanilang presensya, ngunit ibang usapan na kapag may nakaharap itong pangkaraniwang tao.
Kapag kasi natunugan ng mga balbal na ordinaryong taong dumaraan, pagtutulungan nila ito hanggang sa madarag nila ito sa gubat. At sa pamamagitan ng lason, papatayin nila ang biktima bago ilibing ng 1 linggo. Sa oras na naagnas na ang katawan nito, muli nila yung huhukayin para lamunin. Ganon ang pamamalakad ng mga balbal sa oras na desperado na sila na makakuha ng pagkain. Ngunit para sa pamilya nila Kakoy, hindi ito ang mga nilalang na dapat nakatakutan. Hindi man sa pagmamayabang pero namuhay sila sa ganoong kapaligiran. Sanay na sila na may mga aswang na umaaligid sa kanila, kaya lumaki sila na walang kinakatakutan. Palagi ring habilin ng kanyang ama, nakatulad lang din nila ang mga nilalang na yon. Kapag alam mo ang gagawin mo, hinding-hindi ka matatakot. At sa panig nila, marami silang alam kung paano ito kokontrahin. Dagdag pa ni Kakoy na dating antingerong tumalikod sa tungkulin ang kanyang ama. Napariwara at naligaw man ng landas nito, na natili sa kanya ang karunungang minsan niyang tinangan. Hindi rin ito ipinagkaila na sa mga sandaling yon, karunungan ng itim na mahika ang daladala niya. Malimit niya itong ginagamit para pumera mula sa mga taong may matinding galit sa kapwa nila. Tuwing Biyernes ng hapon, kasama siya nitong naglilibot sa baryo. Pinagmamasda ng mga tao at pinakikiramdaman ng saloobin ng kanilang mga puso. Sa sandaling may natunugan silang kakaiba, yon ang gagamitin nilang alas para makausap ang mga taong pakay nila. Pagkatapos magbibigay ng kasunduan ng kanyang ama at dito na sila magkakapera. Di sila umuwi kapag may nakita silang parokyano na wala silang dala. Sa pamamagitan nito, mapupunan nila ang pangangailangan ng bawat isa sa kanila. Dagdag pa ni Kakoy na bilang anak na palaging katuwang ng tatay niya, alam niya ang lahat ng ginagawa nito. Siya rin ang kaisa-isang saksi kung papaano ito mambarang at pumatay ng tao. Dahil sa pribilehiyong binigay nito sa kanya, kung kaya't sa paglipas ng mga taon, nagkaroon din siya ng abilidad na katulad ng sa tatay niya. Ang kaso lang, sa lahat ng pwede niyang matutunan, ang pambabarang ang mariin nitong ipinagbabawal sa lahat. Paulit-ulit din itong habilin. Anak, huwag kang tumulad sa akin. Marami ka pang pagkakataon. Kaya maging maingat ka sa iyong mga desisyon. Kahit ako purong kaliwa na, sasabihin ko pa rin sa iyo, napakasarap ang maging tagasunod at mandirigma ng Panginoon. Dahil sa mga ganoong pangaral, purong kanan ang pinag-aralan ni Kakoy. Nakakagulat man ito kung iisipin. Ayon sa kanya, totoo ang lahat ng yon. At ni minsan sa buhay niya, hindi pa siya nakahawak ng aral ng kaliwa. Nakikita niya kung paano mambarang ang kanyang ama. Ngunit hindi ibig sabihin nun na natutunan na rin niya ito kung papaano gawin. Kadalasan, pawang pagmamasid lamang ang kanyang ginagawa at wala ng iba. Gayunpaman, hindi niya pa rin maipagkakaila na nagkaroon siya ng ideya kung papaano isakatuparan ang karunungan ng kaliwa. Taliwas sa aral na kanyang tangan, napakahirap umanong gamitin ng aral ng kaliwa. Bukod sa marami itong kondisyon, hindi rin masukat ang panganib na rebuelta nito sa sandaling magkamali ang gumagawa ng ritual. Mariin din niyang inilahad na hindi kaaya-aya ang proseso ng pambabarang, kaya maging siya man hindi talaga pinangarap na matuto. Bagaman hawak ng kanyang ama ang isa sa pinakamalakas na aral nito, ni minsan hindi siya nangahas na ito ay makuha. Ilang buwan pagkatapos ng taong nabanggit, nagpatuloy ang kanilang trabaho. Habang patagal ng patagal ang ganoong negosyo ng tatay niya, kapansin-pansin ang dami ng mga taong nangangailangan ng serbisyo nila. Minsan nga, nakakaalarma na ito, gawa ng purong magkakadugo ang nangangarap na wasakin ang bawat isa.
Mahirap man itong tanggapin para sa kanya, pero kalaunan na sanay na rin siya. Ani ni Kakoy, sadyang misteryoso ang puso ng isang tao. Hindi mo matukoy kung sino ang kaaway at kung sino ang malalapit nitong kaibigan. Dahil sa ganoong sitwasyon, sa halip na isipin ang kapakanan ng iba, minabuti na lamang niyang pagtuunan ng salapi na pumapasok sa kanila. Pagsapit ng buwan ng Agosto, tsaka pa lamang nahinto ang pambabarang ng tatay niya. Paano ba naman kasi dumalang ang mga parokyano nito dahil sa naging abala yon sa kani-kanilang mga trabaho. At isa pa, naipalibing na nila ang kanilang mga kinagagalitan kaya wala nang dahilan pa para sumangguni sa kanyang ama. Dahil sa ganoong pangyayari, pinili na lamang nilang manahimik sa kanilang tirahan. At upang magkaroon pa rin ng kita kahit wala na ang gano'n nilang negosyo, matyaga silang nagtrabaho sa bukid. Pagtatanim ng munggo at mais ang kanilang pinagkaabalahan dahil sa alam nila na ito ang mabenta sa mga karatig lugar. Ngunit habang nasa kasagsagan sila ng pagtatanim, naging madalas ang pagdating ng mga bisita ng tatay niya. Noong una, inakala niyang mga ordinaryong tao lang ang mga ito, o hindi naman kaya'y mga kapanalig nito sa paniniwala, pero hindi naglaon. Nalaman niya na malayo pala ang mga taong yon sa pagiging mga mambabarang. Pagtatapat pa ng tatay niya, aswang ang mga panauhing bumibisita sa kanila. Humihingi ito ng permiso na kung pwedeng mamugaran malapit sa kanilang tahanan. Dagdag pa nito na makailang beses na siya nitong kinulit, pero nanatili siyang hindi sumasang-ayon sa mga nais nitong mangyari. Ang nasa isip kasi ng tatay niya, matinding maapektuhan nito ang kanilang pamilya kaya hindi niya ito maaaring pahintulutan. Dagdag pa nito, marami pa namang lugar na pwedeng pamugaran ng mga nilalang na hindi sila nakakaabala ng kahit na sino. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na ang desisyon niya pa lang yon ay magbubunga ng panibagong mga kalaban. Ilang araw ang lumipas pagkatapos ng 3 linggong pabalik-balik ng mga nilalang, muli itong bumisita sa kanila. Ngunit sa pagkakataong yon, hindi lang mga ordinaryong aswang ang pumunta, bagkus ay mga gabuna na kasama ang pinuno nilang may kalahating dugo ng mangkukulam. Babae ang namumuno sa angkan, kaya nang makita niya ito, alam na niya na hindi ito matitinag sa lahat ng sasabihin ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang akmang papasok na ito sa bakuran ng bahay, agad naman niyang itinago sa bulsa ang suot-suot niyang medalyon ng pangkaligtasan. Itinago na rin niya ang dala niyang mutya ng salsagan, maging ang mutya ng gabi na hindi niya iniaalis sa kanyang daliri. Ginawa niya kasi itong tampok ng singsing upang masiguro na hinding-hindi niya ito maiwawala. Matapos niya itong gawin, tahimik siyang tumayo sa likod ng tatay niya habang maiging pinagmamasdan ang mga panauhin. Paglapit naman ito sa kanila, hindi pa man yun nakakapagsalita, narinig na ng mga ito na magwika ang kanyang amanang. Kahit sino pa ang dalhin nyo rito, hinding-hindi pa rin magbabago ang desisyon ko. Pasensya na kung inakala niyong mali ito, pero ginagawa ko lamang ito para protektahan ang aking pamilya. Kagaya ninyo, may mga tao ring malapit sa akin na hindi ko gustong mapahamak. Oh, sabihin na nating labas kami sa pakay ninyo. Pero yung mga gagawin nyo rito, maapektuhan pa rin sila. Maatim ko sana kung lahat kami rito mambabarang pero hindi. Muli, ako na mismo ang personal na humihingi sa inyo ng dispensa. Humanap na lang kayo ng iba. Baka may mas matipuhan kayong lugar na pwede ninyong pamugaran. Nang marinig naman ito ng pinuno ng mga aswang, nanlisik ang mga mata nitong tumitig sa tatay niya na parabang meron itong gagawing hindi kaaya-aya. Nang mapansin naman ito ni Kakoy, pasimple niyang inilapit ang kanyang kamay sa bulsa upang madali niyang mahuhugot ang nakatago niya roong punyal sa sandali na sumugod ang mga ito sa kanila.
Maya-maya pa, pagbaling ng tingin nito sa ibang lugar, kalmado itong sumagot sa kanyang ama ng, "Hindi ako matitinag sa mga babala mo. Isa ka lang hamak na mambabarang. At ano naman ang magagawa mo sa mga katulad namin?" Nagkamali ka ata ng pagkakaintindi. Hindi ako nagpapaalam sa'yo, kundi ako'y nagpapakilala. Sa hayawat sa gusto mo, mamumugarang kami rito pagpatak ng unang kabilugan ng buwan. Hasain mo na yung pamilya mong makibagay at kung hindi naman, lumayas na kayo rito. Sinasabi ko sa iyo, mambabarang, mas magandang magkaroon ng tahimik na buhay kaysa may mga kalabang aswang. Matapos nitong makapagsalita, agad nitong pinakalat sa paligid ang kanyang mga tauhan. Sila Kakoy naman, nanatili sa kanilang lugar, maiging pinagmamasdan ang mga nangyayari. Bagaman gustong-gusto niya nang magpakilala noon sa mga nilalang, matinding pagpipigil ang ginawa ng kanyang ama. Ayon dito, hindi siya maaaring kumilos dahil lamang sa bugso ng galit niya, dahil yon ang magpapahamak sa kanila. Nang marinig naman yun ni Kakoy, nagpasya siyang sumunod. Masakit man sa kanyang loob, hinayaan niya ang mga nilalang, nagalugarin ang lahat ng parte ng kanilang tahanan. Iisa lang ang pakay ng mga ito, at yun ay ang makuha ang lahat ng alaga ng tatay niya. Pero kahit nakuha nila ang lahat, meron pa ring isang natira. Inaasahan naman yun ng kanyang ama, gawa ng ang nilalang na yon ay palaging nakabaon sa lupa. Bibihira niya rin itong gamitin, kaya marahil ay hindi ito alam ng mga aswang. Matapos ang paghahalongkat ng lahat ng kagamitan nito sa pambabarang, agaran din naman yung umalis. Bago rin lumabas ng bahay nila ang pinuno ng mga nilalang, muli sila nitong pinaalalahanan ukol sa mga posibleng mangyari kapag dito na sila namumugaran. Ayon dito, asahan na nila ang madalas na sigawan kapag gabi, lalo na kapag panahon ng panginginain. Magiging normal na rin ang amoy ng mga labi at asahan na nila ang dami ng mga balbal na umaaligid. Sa madaling sabi, magiging buhay na impyerno ang kanilang lugar. Isa rin ito sa matibay na hudyat ng mga nilalang para tuluyan na nila itong lisanin. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong mga babala, hindi sila natinag. Kahit papaano kasi may mga hawak pa silang alas na hindi inaasahan ng mga ito. Sa pagtahimik ng buong paligid, nanatili ang mga insektong tagapagmasid sa labas ng kanilang pamamahay. Dahil dito, kinakailangan muna nilang pumasok sa loob ng bahay para mapag-usapan ang tungkol sa kanilang mga gagawin. Pansamantala, nagpakalat na rin muna ng sabulag ang tatay niya upang bulagin ang mga nilalang na ipinakalat ng mga aswang. Matapos niya itong gawin, dito na nito inilahad ang tungkol sa pinakamakapangyarihang insekto na hawak nito. Tinatawag yon ng kanyang ama na samang, isang uri ng malaking kulisap na may itsurang kahalintulad ng sa alitaptap. Ngunit taliwas sa maraming insekto, hindi yun lumilipad. Kalimitan, nakabaon lang ang katawan nito sa lupa, nananatiling tulog hanggang sa gisingin ito ng kanyang pinaglilingkuran. Dagdag pa ng kanyang ama na sa 4 na dekadang pamamayagpag niya sa larangan ng pambabarang, isang beses niya pa lamang itong nagamit. At kaya lang naman malimit ang pagtawag niya sa samang ay dahil sa malaki-laki ang hinihingi nito kapag yon ay nagigising. Kung hindi bangkay ng isang tao, maaaring humingi ito sa kanila ng maraming karne ng hayop. Napakahirap nung makuha at maibigay, kaya naman tinatawag niya lamang ito kapag siya ay nakapaghanda na ng mga alay sa kadahilan ng ang kabiguang makapagbigay ng alay ay magre-resulta sa pagbawi nito ng kanilang mga buhay. Hindi kagaya ng ibang insektong ginagamit sa pambabarang,
ang mga samang ay hindi kumikilala ng Panginoon. Kapag malakas ka, mautusan mo sila. Pero kapag mahina ka, kakainin kanila ng buo. Bagay na nagsisilbing banta para sa mga katulad ng tatay niya. Gaano man kasi sila kalakas, hindi nila kayang mautakan ang isang samang na nasa hustong gulang na. Nabanggit din ito sa kanya na sa kasalukuyan ang samang na pagmamay-ari nito ay kinikilala bilang pinagmula ng lahat ng samang na nakatira sa iba't ibang dako. Reyna ito sa mundo ng mga engkanto, kaya ang dugo nito ay kakaiba sa lahat. Wala ring kamatayan ng nilalang dahil ilang henerasyon na umano ng mga mambabarang ang nagpasa-pasa sa kapangyarihan nito. Matapos naman itong marinig ni Kakoy, tinanong niya ang kanyang ama kung saan nila makikita ang samang. Ang naisip niya kasing plano noon, tanungin muna ito ukol sa mga alay na hinihingi nito sa kanilang nais. Sa gayong paraan, makakapagdesisyon sila kung gagamitin nila ang samang o hindi na. Dagdag pa niya na kung kaya lang naman nilang ibigay ang alay, mas mainam na ito na lamang ang gamitin nila para paslangin ang kanilang mga kalaban. Naniniwala kasi siya na sa mga sandaling yun kailangan nilang gamitin ang pinakamalakas nilang alas para mapuksa ng tuluyan ang angka ng mga aswang. Masyado kasing mahirap na may makaligtas pa sa mga ito, gawa ng paniguradong aatakihin sila nito ng buong puwersa. Nang marinig naman yon ng tatay niya, napailing na lamang ito habang nakatingin sa kanya, indikasyon na hindi posible ang kanyang mga isinasangguni. Nakakapanlumo man ito para sa kanila, pinilit niya pa ring magtanong ukol sa mga pwede nilang gawin. Hindi nagbibigay ng senyales ang samang kapag meron tayong ipapagawa. Pagkatapos niyang kumilos, tsaka pa lamang niya hihingiin ang kapalit. Hindi madaling hulaan ang kanyang nais, kaya naman dinidepende ko ito sa panganib ng trabaho. At sa estado natin ngayon, sigurado ako na napakamapanganib nito para sa kanya. Wika ng kanyang ama. Dagdag pa nito na hindi malabong magsakripisyo sila ng malaki kung susubukan nilang ipagawa roon ang kanilang mga nais mangyari. Nang marinig naman ito ni Kakoy, seryoso siyang sumagot dito ng, "Ganito na lang siguro, tay. Babawasan ko muna ang mga kalaban natin. Tapos kapag konti na lang sila, tsaka natin pakilusin si Samang. Sa ating dalawa, ako may pinakamalaking tsansa na makagawa nun. Ano tay? Payag ka ba?" Dahil sa kanyang sinabi, napatahimik ang kanyang ama. Mag-iilang oras din itong pinag-isipan ng plano niya hanggang sa magdesisyon na itong sumang-ayon. Bukod kasi sa makabuluhan yon, malaki rin ang tsansang mautusan nila ang Samang kapag nagtagumpay siya sa lahat ng kanyang mga binabalak. Pagpatak naman ng 10:00 ng gabi, matapos ang ilang boteng alak, sumang-ayon na ang kanyang padre de pamilya. Nag-aalala man ito, matapang itong nagtiwala sa abilidad niya. Duman pa ang mga araw, wala silang ibang pinagkaabalahan kundi pagmasdan ng kilos ng mga aswang. Hindi pa man lumilipas ang 1 linggo, nakapaglikha na ito ng pugad, ilang metro ang layo sa kanilang tahanan. Bagaman liblib at pinalilibutan ng mga puno ang bago nitong tirahan, hindi nila maipagkakaila ang mabilis na pagkalat ng salot sa buong paligid. Ilang araw din ang itinagal bago pa isa-isang nagkasakit ang kanyang mga kapatid. Dahil sa pangyayaring yon, gumawa na ng hakbang ang kanyang ama para gisingin ang Samang. Ayon sa kanya, huli na nang malaman niya na nagkukubli pala ang Samang sa lupang malapit sa kanilang kusina. Mamasa-masa ang parte ng lupa roon, angkop na pagtirhan ng ganun kalaking insekto. Ayon pa kay Kakoy na kasing laki ng matandang pato ang Samang. Binabaon nito ang kanyang katawan ng ilang metro sa lupa
para makapagtago at makapagpahinga. Lumiliwanag din ang tiyan nito na parang alitaptap, pero ang kulay ng liwanag na nagagawa niya ay kulay pula. May malaki ring panipit sa bunganga ang samang, tapos yung itsura ng mata nito, kagayang-kagaya ng sa tipaklong. May mga patusok din itong buto sa kanyang mga galamay na ginagamit naman ito para makapaghukay at para madepensahan ang kanyang sarili. Papaikot din ang katawan ng samang. Marami ang makikitang uod at iba pang mga insekto na nagpapanatili sa kalinisan ng katawan nito habang nasa kasagsagan nito ng pagtulog. Konting pagbubuka lang din sa lupa ang kinakailangan bago ito tuluyang magising ng kanyang ama. Hindi naglaon. Pag-ahon nito sa lupa, naglabas ito ng kakaibang tunog na katulad ng sakuliglig. Napakalakas nito, tapos umiikot yon sa lahat ng direksyon. Ilang oras ding nagpatuloy ang ganoong huni hanggang sa tumahimik ang paligid. Nang masipat naman ni Kakoy na handa na ang nilalang, dito na siya nagdesisyong kumilos. Kinagabihan, nang may handa na niya ang lahat ng kailangan, dito na siya nagdesisyong magtaas ng bakod at puder sa katawan. Pagkatapos nito, dali-dali siyang lumabas ng bahay habang patuloy na pinakikiramdaman ng tagapagmasid ng mga aswang. Alam niya na may nakatunog na sa kanya, kaya naman dumaan siya sa lugar na inaasahan na ng mga ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pag-usad, marami siyang nakitang kaluluwa na umahon mula sa lupa. May mga nakasalubong din siyang mga balbal na pawang naghahanap ng pagkain sa paligid. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, agad naman itong nagsipulasan, indikasyon na wala itong pakay sa kanya. Paglayo naman ng mga nilalang na yon, dito niya na nakita ang arko na gawa sa sanga ng puno. Yon ang senyales na malapit na siya sa pugad, kaya naman hindi na siya nagdalawang isip pa na hugutin ang punyal sa kanyang bulsa. Inutusan na rin niya ang mutya ng salsagan na balutin siya ng kalasag upang maprotektahan ang kanyang sarili sa mga hindi inaasahang pag-atake. Kalaunan, nang maihanda na niya ang lahat, pumasok siya ng walang takot. Taliwas sa ginawa ng mga antingero, hindi niya hinayaang itago ang kanyang presensya. At sa halip na ikubli ito, ikinalat niya yon sa buong paligid, dahilan para maagaw ang atensyon ng maraming nilalang. Segundo lang ang kinakailangan ng mga ito para mapaligiran nito ang kanyang kinaroroonan. Pagsilay naman ni Kakoy sa mga nilalang, hindi niya maiwasang mapangiti imbis na makaramdam ng takot. At nang mapansin ito ng isang gabunang namumuno sa pangkat, hindi nito maiwasang magtanong ukol sa kanyang naging ekspresyon. Bakit ka nakangiti? Wala ka bang ideya sa sitwasyong kinakaharap mo? Paalala ko lang sa'yo, nasa bingit ka na ng kamatayan. At ang mga mangyayari sa'yo sa mga paparating na minuto, nakadepende sa aming lahat. Nang marinig naman yun ni Kakoy, agad naman siyang napatingin dito habang matapang na sumasagot ng, "Kabaliktaran ng sinasabi mo ang mga mangyayari sa susunod na minuto." Pagkasambit niya ng mga kataga, laking gulat na lamang ng mga nilalang nang biglang pumuti ang kanyang mga mata. Pansamantala rin siyang binalot ng ipo-ipo at mga alikabok, at sa pagkawala nito bumungad sa kanila ang kakaibang nilalang. Kung kanina punya lang ang hawak niya, sa puntong yun bitbit na niya ang 2 tabak nakakorte ng pinaghating buwan. At sa pinakagitna ring bahagi ng kanyang kasuotan, nakabao ng mutya ng salsagan na patuloy na dumidikit sa medalyon ng pangkaligtasan. Agaw pansin din ng singsing na may tampok ng mutya ng gabi, kaya naman ang masipat ito ng mga nilalang, hindi nila maiwasang mabahala. Ilang segundo pa ang lumipas, pagtago ng buwan sa ulap, parang alikabok na naglaho itong si Kakoy.
Dahil dito, agad namang napatingin sa paligid ang mga nilalang. Ngunit bago pa man nila ito napansin, kalahati na sa grupo nila ang napugutan ng ulo. At sa muling paglitaw niya, muli na namang tumama ang liwanag ng buwan sa kinaroroonan nila para ipakita ang naging epekto ng kanyang pag-atake. Nang masipat naman yon ng gabunan na hindi niya pinaslang, nakaramdam ito ng matinding takot sa puntong wala na itong ibang hinahangad kundi ang magmakaawa sa kanya. Naitanong din ito kung bakit ganun kalakas ang kanyang abilidad at sa kung kanino niya ito minana. Ngunit nang marinig ni Kakoy ang sinabi nito, sa halip na magmayabang, pinili niyang tapusin ang buhay ng nilalang. Matapos niya itong pugutan ng ulo, nagpatuloy siya sa pag-usad sa daang kanyang tinatahak. Ni minsan, hindi siya umiwas dito, gaano man kadami ang nag-aabang sa kanya. At sa loob ng gabing yun pinuno, halos kalahati ng mga aswang sa pugad ang kanyang napaslang. Napaka-imposible man itong paniwalaan. Yun talaga ang nangyari. Pagkatapos niyang gawin ang paglipol sa kalahati ng pugad, dito na nila pinakilos ang samang. At habang gumagawa ito ng pambabarang, naging abala silang mag-ama sa paglikom ng mga alay sa rebuelta. Mabuti na lang talaga, marami silang hayop na nakuha, kaya pagkatapos nitong umatake, naging madali na lamang ang pagbibigay dito ng alay. Nang makain na ng samang ang kanilang ibinigay, muli itong bumalik sa ilalim ng lupa para magpahinga. Kalaunan, nang maramdaman nilang tahimik na ito, maingat naman silang nagmasid sa paligid. Ilang araw din nila itong pinag-aksayahan ng oras hanggang sa bumisita sa kanila ang mga gabunan na nanghihina na dahil sa tinamo nitong karamdaman. At bagaman buhay pa ang mga nilalang, kapansin-pansin ang mga agnas na parte ng katawan nito. May mga insekto at uod na rin yun sa kanilang mga laman na kahit anong gawin nila, hindi na nila kayang alisin. Marami na rin itong ginamit na gamot para maibsan ang kanilang karamdaman, pero masyadong malakas ang kapangyarihan ng samang. Kalunos-lunos man ang inabot ng mga nilalang, hindi nila ito tinulungan. Alam nila ang mga aswang ay parang mga ulupong na pagkatapos mong tulungan at pakitaan ng maganda, tutuklawin at tutuklawin ka pa rin nila. Dahil sa kanilang naging desisyon, namatay ang mga nilalang na yon sa napakasakit na paraan. Mag-iisang buwan din nila itong narinig na sumisigaw gabi-gabi sa kanilang pugad hanggang sa dumating ang araw na bigla na lamang tumahimik ang paligid. Magmula noong nangyari ito, kumpirmado na nila Kakoy na napaslang na nila ang lahat ng nilalang sa pugad. Ito na rin ang naging simula upang manumbalik sa dating gawain ng mag-amang mambabarang at antingero na may alagang samang.